Magandang araw na naman po sa inyo. Ang lulutuin po natin, tahong. Ito po ang mga ingredients natin. Bawang, sibuyas, luya, dahon ng sili, tsaka sayote. Extender po kung tawagin. So, tara na po. Ito na po ang ating tahong. So, ipapatikim na po natin kay Kuya Enzo. Hi! Welcome back to my channel. So, this is my ulam. So, this is tahong. Let's try it. And this is my water too. Masarap. I'm very thirsty. Good. Bye. Hi, welcome back to my channel. So this is my ulam. Sardinas.